Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang Papa Angelo, the Life Mentor. Today is May 5, 2021. Araw ng Merkules. Uh, ang ating pag-uusapan ngayon ay ang pinakamahalagang tanong palagi natin sa ating mga sarili. Kaano ba kalaki ang pagtitiwala o paniniwala mo sa sarili mo Kano kalaki ang pagtitiwala mo sa kakayahan mo Yun po ang ating pag-uusapan ngayon dahil ito po ay patagal na nating gustong uh, matupad dahil mismo si Dr. Jose Rizal ay umasa <laughs> na makilala ng Pilipino ang kanyang tunay na pagkatao ang kanyang tunay na sarili, ang kanyang kakayahan. Lahat yan ang mga naging dahilan ng pagbubuwis ng buhay ni Dr. Jose Rizal. <laughs> Kaya nga, 300 years na yung dumaan nung siya ay lumaban sa kaharian ng Espanya. 300 years ago na yun. At mula nang siya'y mamatay, parang additional 200 years. Kaya naging total 500 years of Christianity. <laughs> so, pag tinotal natin lahat yan, talagang 500, simula nung 1521. Kaya nung yung pinaglaban ni Dr. Jose Rizal, nung 18, simula so nung 18th century, ay yun na yung nagising siya sa katotohanan. Alam niyo kung paano nagising si Dr. Jose Rizal sa katotohanan nung siya ay nag-aral sa Madrid, nung pumunta siya sa Spain. Kaya natin binabalikan ito kasi ito yung humubog ngayon ng ating pagkatao. Tayo yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal noon. Kaya babalikan natin, what went wrong? <laughs> sa ating pagkatao sa ating pag-uugali, sa ating mga ginagawa ngayon. What went wrong? Iyon <laughs> po yung aalamin natin ngayon. Kaya pabalikan natin yung pinaglaban ni Jose Rizal. Dahil yan din yung solusyon na dapat nating ginawa at ginagawa ngayon sa lahat ng ating problema dito sa ating bansa. Nung mag-aral si Jose Rizal sa Madrid, dalawang taon siyang nawala. Hindi natin alam, baka yung degree dati, eh, two years lang, tapos ka na. <laughs> baka isang taon lang, doktor ka na. Di ba? Hindi natin alam kung gano'ng katagal ang pag-aaral noon. Hindi ko pa nabasa yun. Pero ito nalaman ko. Nung mag-aaral si Jose Rizal sa Spain, sa Madrid, nakita niya yung malaking kaibahan ng Spain sa Pilipinas. E ilang taon lang nandito ang Spain sa Pilipinas nung siya ay nabuhay. Kaya nung makarating siya doon sa Madrid, nagulat siya. Ang ganda ng edukasyon, ang ganda ng lugar, napaka yamang bansa. Kaharian ng Espanya. Tapos, ang extension ng kaharian ng Espanya ay ang Pilipinas. Extension. Sa English, colony. At ang, kapag ang isang kaharian ay sinasakop ang isang bansa na napakalayo, anuman ang nagaganap doon sa mismong kaharian, ay dapat siya rin nagaganap doon sa kanyang kolonya, sa, sa kanyang sinasakop na bansa. Kung gano'n sila kayaman doon, dapat gano'n din tayo kayaman dito. Kung may magaganda silang building doon, kung may maganda silang edukasyon doon, kung meron silang mauhusay na doktor doon, dapat gano'n din ang nangyayari sa Pilipinas. Kaya siya naggalit, nagwala. Hindi nagwala na kagaya ni Andres Bonifacio, ha? <laughs> Nagalit siya. Sa so, pamamagitan ng ballpen. Sa matahimik na pamamaraan. Hindi para siraan ang Espanya, kundi para gisingin ang damdamin ng mga Pilipino. Kaya inumpisahan niyang gawin ang no limitanger, no limitanger eh. Sinimulan niyang isulat yan nung siya ay bumalik after Madrid studies niya. Hindi niya sinisiraan ang Espanya doon. Pero ang naging interpretasyon ng kaharian ng Espanya ay isang insurreksyon o pagtataksil. Dahil sa batas ng Espanya, bawal 'yun. Kaharian 'yan, walang due process diyan. Pag nakita ka ng ebidensya na ikaw ay nagtataksil, uh, sa gobyerno eh, talagang bitay. Kaya nga, puro fictional yung characters na ginamit ni Dr. Rosero sa kanyang No Limit Tangere. eh. At yan ay biblical. Kaling sa Bible yan. Alam ko ano ibig sabihin nun? Huwag mo kong hipuin. Sino may sabi niyan? Ang Panginoong Jesus. Touch me not nagbabasa rin ng Biblia si Jose Rizal. Naniniwala din siya sa Diyos. Di ba? Yan ang kahulugan. Yan ang tunay na na ebidensya na si Jose Rizal ay maka-Diyos. At natuklasan niya ang konsepto ng kingdom. Na kung gaano kayaman ang isang bansa dito, saan man siyang lupalop nandun, o bansa yung sinasakop niya, eh dapat ganun din kayaman ang buhay ng mga taong nandito sa kolonya. At sino yung kolonya na yun? Yung Pilipinas! Doon nga galing yung pangalan natin, yung pangalan ng bansa, King Felipe. Hilandog ni, ni Magellan yan. <laughs> Regalo sa kanya, yung bansang Pilipinas. Well, diba? Tingnan niyo yung ginawa ng United Kingdom. Di ba? Dati sa mga episodes ko, yung mga nauna kong episodes, pinaliwanag ko sa inyo na ang Roman Empire, nasa napakalaking empire nung panahon na yon, nung unang sibilisasyon natin, nahati yan sa apat na kingdom. Kaya nga, kaya nga nabuwal yan eh. Naging apat na kingdom. Ano yung apat na kaharian na yan? Portugal, Spain, France, United Kingdom. Yung iba doon, mamaliliit na bansa. Nadahan-dahan din lumaki. United Kingdom, sinakop ang Hong Kong. Anong itsura ng Hong Kong? Napakaganda. Napakaayos. Napakaayos kung anong yaman ng United Kingdom sa ding yaman ng Hong Kong. Bago ibigay yan sa China. Bago ibalik sa China. Yan ay kolonya ng United Kingdom. Pero anong ginawa sa atin ng Kingdom of Spain? Kasi nakita nila yung mga naabutan nila dito. Malilit na tao, brown, Ah, madaling utuin to. Madaling uh, mabola itong mga to. <laughs> Mukha silang mga unggoy. Yun ang description sa atin. Kaya merong evolution theory para merong pagbasihan yung binibintang nila sa atin na tayo ay inferior race. Kaya nag sila ng evolution theory. Naggaling doon tayo sa mga unggoy at sila hindi. Saan naman nakakita ng ganun? Ni ang Diyos nga, hindi nagsalita ng ganun sa kanyang Biblia, sa buong kasulatan. Lahat ng lumabas na tao para sa kanya, produkto niya yan, sa kanya, bagaali niya yan. Pantay-pantay. Magkakaiba lang yung kulay. Pero, human beings pa rin. Kaya nakita nila, nakita nila tayo, brown race, malilita tao, ang tatangkad nila eh. Ah, Kaya-kaya natin to. O para, para hindi sila gamitan, para hindi tayo gamitan palagi ng espada, para hindi tayo laging uh, sindakin, so para ng espada, para daw tayo kubalma. O, kalma, kalma lang, ha? Kalma. Tatawagin yung simbahan. O, tika mo, nalik ka dito. Magdala ka ng krus. <laughs> di ba? E di yung may hawak na espada, tatabi. Ang iaharap yung pare. Yung daladala -dala nila, galing sa, galing sa Roman Empire, galing sa Kingdom of Spain. O, pakita mo yung krus. O, huwag kang gagalaw. <laughs> Nakikita mo tong krus na to? Diyos to. God. God. Ha? <laughs> Hindi kami namin sasaktan. Ha? Ako ka yung krus. <laughs> Kaya, imbes na yung may mga espada na na conquerors ang humaharap sa atin noong mga panahon na yon kailangan may katabi silang simbahan, kailangan may kasamang fraile o mga pare. Para maramdaman natin bilang mga Pilipino na hindi nila tayo sasaktan. <laughs> o di ba ang galing? <laughs> o. Kaya nako ang dami niyo pang malalaman na pinagtiyagaan ko pong pag-aralan at at the same time hiningi ko po ang inspirasyon at approval ng Diyos para sabihin ko sa inyo to ngayon lahat. Pag Usapan pa natin 'yan sa so, pagbabalik ni Papa Angelo, The Life Mentor. First, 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 first. 哎，对、啊。啊啊啊 <clears throat> Nagbabalik po si Papa Angelo, the life mentor, ang ating pinag-uusapan, gaano kalaki, kabayan, ang pagtitiwala mo at paniniwala mo sa sarili mo, sa kakayahan mo, sa abilidad mo. Pinagsama ko na yung pagtitiwala at saka paniniwala para maniwala na kayo. <laughs> Kasi yan yung pinakamahirap na parte sa buhay ng tao o sa isang pagkatao ng isang human being. Yan, yeah, ulit-ulit na ako ng salita. Dinodoble ko na ha, para magkaintindihan na tayo. Yan ang pinakamahirap na bahagi sa bahagi ng tao yung baguhin, yung mindset, yung naunang impormasyon na nailagay sa katawan mo. At alam ng Diyos yan. Kaya nga, ang unang-unang announcement ng Diyos sa atin, nung siya ay bumaba, hindi naman nagbabago salita niya eh. Lahat ng sinabi nila dyan sa banal na kasulatan, applicable yan sa lahat ng generation. Pati yung mga darating pang generation. Ang sabi niya, repent. Ang turo sa atin, pinamulat tayo sa paniniwala na ang repent daw ay magiiyak sa kasalanan. Sige, mangumpisal ka at kailangan umiyak ka, ha? Para maramdaman ng Diyos. <laughs> ang iyong pagsisisi. Pag niresearch nire mo ang tunay na kahulugan ng repent, dahil ang Biblia ay naisulat sa Hebrew, maraming kahulugan ang bawat salitang binibigkas ng Diyos. Minsan, tatlo, apat, limang kahulugan pag niresearch mo from the Hebrew language, from original Hebrew language. Ang repent ay change the way you think. Palitan mo kung ano man yung mga turo, paniniwala na una mong natutunan. Nandito na ako. Kaya yan ang unang-unang -una niyang announcement. Repent. Pag ang salita ay ginamitan ng RE sa unahan, yan ay pabalik, ulitin. Kaya nga merong repeat, return. Yan ang ibig sabihin ng RE. RE ng RE. Bumalik kayo sa dating pag-iisip, sa unang pag-iisip na walang laman ang inyong utak, na wala pang laman. Doon kayo bumalik sa kondisyon na yon. Kaya nga para mas maintindihan ng mga tao, yung sinasabi niya, gumagamit pa si Jesus ng mga bata. Kasi ang bata, wala pang laman ang utak hanggat hindi pa natuturuan yan, bakante ang utak. Kaya kung gusto mo maintindihan, makilala ng gusto ang Diyos, makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan mo maging bata. Yung aalisin mo, i-empty mo, kung kumbaga sa computer, i-delete mo lahat ng program na nakasave dyan. Delete all files. Lagyan mo ng bagong kalaman. Yung katotohanan ang ilagay mo. Saan kukunin yung katotohanan? Saan manggagaling yung katotohanan? I am the way, the truth, and the life. Jesus Christ. Doon mo lahat kukunin yung katotohanan na gusto mong malaman. Now, balik tayo kay Rizal. <laughs> Nagbabasal ang Biblia si Jose Rizal. Kaya nabuhay yung kanyang pagnanais na gipin. Ang kanyang mga kababayan, pati tayo ngayon, iniisip din niya tayo na mga nabubuhay ngayon na ang ideology ni Rizal na ang gusto niyang iparating sa lahat ng Pilipino, huwag kayong maging sunod-sunuran. Human being din kayo. Kung meron silang dinidikta, itong mga foreigners na to, kung may sinasabi sa atin, sige, pakinggan muna natin para hindi tayo pugutan ng ulo. <laughs> Ano sabi? Ano sabi nila? Ganito daw ang gagawin natin. Okay, balik tayo sa lamesa. Mga Pilipino, usap-usap tayo. Huwag natin muna silang ipasok dito sa ating meeting room. Ang sabi ng foreigners, ganito daw ang gawin natin. Tama ba? Siyempre, puro Pilipino yung nandun. Sa meeting room. Itong kinukwento ko sa inyo, ito yung gustong mangyari ni Rizal na pinapaliwanag ko lang ngayon, ha? <laughs> so pag nagsalita yung foreigner ng ganito, this is what you should do. Okay? We will think about that. Let's go to the meeting room. Usap tayo. So, dahil mga Pilipino ang kasama mo nandoon, ang iisipin palagi niyan, naturally, supposed to be, dapat ang benepisyong ibibigay nito sa buong Pilipinas Ano ba ang pakinabang na ibibigay nito Kapag sinunod natin ang mga banyagang ito sa ating mga kababayan Pinag-iisipan nag-uusapan at the end of the day tayo ang masusunod. Eh nauna kasi yung sibilisasyon nila eh. 'Di ba? Sila may computer na, tayo wala pa, typewriter pa rin. Pakinggan natin yung sinasabi nila, pakinggan natin yung tinuturo nila. Baka naman effective, baka naman totoo. Tapos kailangan may mga nakaupo doon sa meeting room na maka-Diyos. Nakilala ang Diyos. Teka muna. Naaayon ba yan sa gesture nila? Sa sinasabi ng Diyos? Naka-align ba yan doon? Kaya pag may nakaupo doon sa meeting room Nakilalaan Diyos, alam ang isip ng Diyos, alam ang diskarte ng Diyos, alam ang prinsipyo ng Diyos. Pag may nakaupo doon sa kasama nila sa meeting room, hindi matutupad pag hindi nakaayon sa gusto ng Diyos. Hindi dapat gawing polisiya ng isang bansa ang suggestion ng foreigner na hindi naaayon sa banal na kasulatan. Ganon po dapat ginagawa natin. Kaya nga, nung nilapitan ng mga emisari ni Andres Bonifacio, si Jose Rizal, doon sa kulungan niya, kinukumbinsi si Rizal na lumabas at humawak din ng itak, makipag-away din. Hindi yon option ni Rizal. Ang option niya sa matahimik na pamamaraan, nang hindi tayo dinidiktahan ng kahit sino. Kaya dinadaan nyo sa panulat. Andres Bonifacio, Gabriela Silang, sino pa yan? Mga bayani na alam nating namatay sa pakikipaglaban. Heroes natin sila ngayon. Why? Nagbuwis ng buhay para sa kapakanan ng bansa. What do we get now? After nilang mamatay lahat. Para sa bayan. Nag-advance ba ang technology natin? Lagi'ng kagaya na ba natin yung buhay na buhay nila? silang mga nandun sa masasarap na bansa? Nai-enjoy ba natin yung teknolohiya na nai-enjoy nila? Yung klase ng standard of living na nai-enjoy nila? Yung mga pagkain na nai-enjoy nila? The same ba ang sitwasyon, yung status ng buhay natin sa kanila? Na mga naunang na-develop na sibilisasyon? Hindi the same. Bakit? Dahil pinapakita natin sa kanila na tayo ay laging palaban. Na tayo ay laging handang mamatay para sa bansa. Ganon ang pinapakita natin. Yung damdamin, hindi yung utak. Kaya nga, balikan nyo yung history natin. Habang nag-iisip si Jose Rizal, may nakikipaglaban, may nakikipagpatayan. Ayan eh yan, si Andres Bonifacio at saka yung mga iba pa. Merong gobyerno, nung dumating na yung panahon ni General Emilio Aguinaldo, dumating na yung mga thinkers. Ito si General Emilio Aguinaldo, thinker yan. Lalo na, nung kinuha niyang tagapayo, si Apolinario Mabini. Lagi na nasa tabi niya yan, advisor niya yan. Hindi option ni Aguinaldo na makipaglaban palagi. Hindi yon na nakikita niyang solusyon. Peaceful solution. Kaya nga, habang sila General Antonio Luna, sila, sila Emilio Jacinto, nakikipagbakbakan sa labas, iba yung nagaganap sa Malacanang, puro pag-uusap, ginagamitan lang utak. Teka muna, ano bang maganda para sa bansa? Pag-usapan natin. Ano ba yung iaalok nyo sa aming mga Pilipino? Pag-usapan natin. Ganun ang nagaganap habang nakikipagpatayan sila. Kaya ang payo ni, ni Apolinario Mabini, laging masama ang tingin ng tao kay Emilio Aguinaldo. Hanggang ngayon, masama ang tingin natin sa kanya. Dahil pinapatay niya si Andres Bonifacio daw, pinapatay niya si Antonio Luna. Alam nyo, pag niyo nyo history, may mga taong nakadikit kay Emilio Aguinaldo na siyang nag-iisip ng hindi kagaya ng iniisip ni Emilio Aguinaldo. Laging peaceful means ang gusto ni Emilio Aguinaldo. Kaya hindi nakikipagbakbakan yan. Takbo lang ng takbo yan. May <laughs> mga tao siya eh. Samantalang siya nakikipag-negotiate. Hindi niya na makontrol yung mga general na gustong gustong ubusin yung mga nananakop. gustong gustong ubusin. Eh kulang nga tayo sa baril. Sinabi na ni Jose Rizal yan doon sa emissary ni, ni Bonifacio, yung tumalaw sa kanyang kulungan. Wala tayong armas. Hindi natin maubos yung mga yan. Puro tayong bolo. Eh sila puro may baril. Hindi pa natin alam gumawa ng baril. Bago ka makataga, nabaril ka na. My goodness. Eh, di ba, ganun dapat tayo mag-isip? Oo nga, ano? Hindi pa tayo nakakalapit? Bang, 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 bang. <laughs> di ba, dapat ganun muna? Teka muna, oo nga, may bala sila, may balin sila, wala tayo nyo na. Kaya nga, sabi ni Apolinario Mabini kay Emilio Aguinaldo, gusto mong makalimutan ng tao yung mga yung mga pagbibintang sa'yo na pinapatay mo si ganito, pinapatay mo si ganyan. Kailangan mamatay ka sa laban. <laughs> Yan ang pinayay ni Mabini sa kanya. Kaya nga tumanda si Emilio Aguinaldo sa natural, namatay siya ng natural cause. Hindi siya namatay sa laban. Namatay siya sa katandaan. Kasi peaceful means ang gusto niya kahit na siya ay military. So, kung ang nangyari sana, pinakinggan natin muna yung sinasabi ng foreigner. O gusto namin i-develop yung Manila. Lalagyan namin ng matataas na building. Lalagyan namin ng mga magagarang lugar para sa inyo. Eh hindi eh. Nanaig sa mga ninuno natin, sa mga kabayani na yan, nanaig yung paglaban. Hindi pwede! Laban! Lusob mga kapatid! <laughs> Palayasin sila dito! My goodness! Kaya hanggang ngayon, ang dami nating kababayan na may ganyang mindset. Puro terror ang gusto. Puro paninira sa gobyerno. Kahit sinong maupo dyan, lahat, hindi nila gusto. At yan yung mga kabataan na sinasabi ni Dr. Jose Rizal noon. Now, ano ang kakayahan mo bilang human being. Hindi na natin pinag-uusapan dito kung Amerikano ka, kung negro ka, kung Chinese ka man or anuman, anong lahi ka, hindi pinag-uusapan dito eh. Ang pinag-uusapan dito, human being. Nauna lang yung sibilisasyon nila dahil malayo tayo wala tayo doon sa Middle East kung saan nagsimula ang Biblia. Kung saan unang nakikipag-usap ang Diyos sa mga tao. Malayo tayo doon. Kung pinakinggan natin sila. Baka ang ganda ng Pilipinas ngayon. Pero tayo ang nasusunod. Hindi sila. Di ba? Nung pumasok na ang mga Amerikano, dito sa Pilipinas. Inumpisahan nila tayong tayuan na magagandang building. Gusto nilang gawin kagaya din sa US ang Pilipinas. Kaya nga yung post office sa Loton, tingnan mo ang design niyan. Gawa ng Amerikano yan. Yung National Museum natin sa Manila, design ng mga Amerikano yan. Inuumpisahan nilang pagandahin ang Maynila. Pero meron pa rin na iwan na gusto silang pagpapatayin. <laughs> abang pinagaganda ng Amerika, ang Pilipinas, ito, ito eh, yung mga naiwan pang heroes, sabi ng eskwelaan natin, heroes, na gusto silang ubusin at pagpapatayin abang pinagaganda nila ang Maynila. Dahan-dahan. Oh. Kaya nga nung panahon ni Manuel Quezon, ang gobyerno niya ay commonwealth. Yan yung time na talaga nakikipag-usap siya sa Amerika. O sige, anong gagawin niyo? Hindi siya. Hindi niya pinapalayas. Bakit? Malaki, may tutulong nila sa ating bansa. Dahil mas marami silang nalalaman. Advanced nga sila eh kesa sa atin eh. At nakita ni Manuel Quezon yan. Kaya yung Republic na tinayo niya under sa kanya ay tinatawag nating Commonwealth. Bakit Commonwealth? Ang kahulugan ng common, yaman, wealth ay yaman, di ba? Commonwealth. Kung ano yung yaman ng Amerika, ay siya yaman ng Pilipinas. May chance na sana tayo may chance na Commonwealth. Kung anong itsura ng Amerika, makikita mo din sa Pilipinas. Yung konsepto ng kingdom, inadapt nila. Pero, merong ideology na ang power ay nasa mga tao. Hindi pa rin nila inaalis yung karapatan nating pumili. Magdesisyon para sa atin. Hindi nila inaalis yun. Dahil yun ng hindi nila inadapt nung pumasok yung Columbus na yan sa kanilang bansa. Ang daladala ni Columbus, ideology ng Roman Empire. Na hindi nila pinayagan. Ang sabi nila sa kanilang konstitusyon na lahat ng tao ay may equal protection. Pantay-pantay. Equal protection of the law. Pantay-pantay na human beings. Walang puti, walang itim, walang Asian. Pantay-pantay para sa kanila. May chance na sana tayo eh. Na pag iniwan na tayo ng Amerika, baka, baka, baka para na tayong Hawaii o Guam. Na ang feeling mo, nasa Amerika ka rin. Dahil in-expand nila yung kanilang yaman sa bawat islands na sinakop nila pero hindi nila tinuturing na mga unggoy o indyo yung mga tao doon. Naintindihan niyo na po? <laughs> Kaya huwag natin aawain yung Amerika. Oh, sinasakop yung mga islands natin noong China. Nagsasalita sila. the moment na may ginawang hindi maganda in China, sinaktan tayo or sinira talaga tayo para sa kanilang interes, mag mag, mag mag enforce yung Mutual Defense Treaty Agreement. Kailangan natin sila. <laughs> okay. Kaya wag nating husgahan ang husgahan ang gobyerno na walang ginagawa, nakikipag-negotiate si Duterte. Nag-iisip yung matanda ng peaceful means na walang buhay na mawawala. Na hindi tayo magugutom. Na-imagine nyo ba yung buhay? O siguro kasi hindi nyo naranasan yung gere eh. Kaya ganyan tayo magsalita eh. Utak ang ginagamit sa pakikipaglaban, hindi katawan. Kaya nga pag ginamit mo sa labanan yung katawan mo, ibig sabihin, hindi mo nagagamit yung utak dahil emotion yung nararamdaman mo. Hayop. Eh kung emotional yan si Duterte, lalo na kung babae yan nakaupo dyan. O sige, laban na tayong lahat. <laughs> Nandyan naman yung Amerika. Sige, luso mga kapatid! <laughs> Kaya magpasalamat tayo kapag ang nakaupo ay thinker. Nag-iisip. utak ang ginagamit. Kaya nandito yan sa ibabaw. Unahin mong gamitin. Unahin natin gamitin. Kaya nilagay ng Diyos yan sa ibabaw. <laughs> Kaya yan yung ginagamit ni Jose Rizal. Yung utak niya. Okay? <laughs> sige sa so, pagbabalik ni Papa Angelo paano natin ilalabas yung ability natin bilang human being sa so, pagbabalik po yan Papa Angelo the life mentor <coughs> you <laughs> Nagbabalik po si Papa Angelo, the life mentor. O shout out muna sa ating mga taga-subaybay. Sa ating mga milyong-milyong taga-subaybay. <laughs> Salamat kay Neil Bukina for watching. Sa mapagpalang tanghali po sir, pa-shout out po. Watching here in Laguna. At kay Edgar Huntukan. Salamat sir. Correct ka Brad. Salamat pa. Salamat pa. Basahin to. Ah. <laughs> Marvin, Marwin, Marila, Roque, maraming salamat po for watching. Malaki tulong po itong live na ito para mas mapagtibay pa po ang aking mga nalalaman tungkol sa mga bayani natin. Nais kong maglaghala ng libro na pinamagatang ang huling kabataan ni Rizal, ang huling pag-asa ng bayan na why may gustong tumulong sa akin. O oh, maganda tong plano mong gawing libro, ha? Talagang si Rizal yung huling pag-asa ng bayan. <laughs> yung mga nabubuhay ngayon, tayo pa rin yung inaasahan ni Rizal. Baka may pag-asa pa na hindi masaya yung kanyang pagkamatay. Okay? Mamay, mababasahin ako sa inyo. Ang ganda. Galing sa speech ni Dr. Jose P. Laurel. Okay? Jose Lavin. Salamat, sir, for watching. Contento si Aguinaldo sa patakaran ng Amerikano after they were caught sa palaran Isabela. Tum tumakbo pa man siya ang presidente sa eleksyon ng Commonwealth Republic. Ayun, yun, hindi na siya nanalo. Tinalo na siya ni Manuel El Quezon. Tidings MacDuffie Law. Thank you, sir, for watching. At uh, malaking uh, karangalan din ito na, na ma-share ko yung aking uh, nalalaman sa ating history. Now, move forward tayo. Paano aangat ang Pilipino? Kasi masyado tayong nalubog dun sa mentalidad na sunod-sunuran tayo without analyzing it, without studying it, without deciding for our own. Kasi nung nawala si Marcos, talagang one-man rule yan. Tinker yan. Napakatalino presidente niya. Kaya nga, kahit na may nabaril yan, at nakulong si Marcos, ha? Naabsuelto yan sa kasong murder. Siya yung nagtangkol sa sarili niya. Alam nyo kung anong sabi ni Dr. Jose P. Laurel? Na siyang chief justice nung panahon na yon. Jose P. Laurel, ha? <laughs> Kasi may binaril siya na kalaban ng politiko na nalang sa bintana. <laughs> eh, chapshooter yata si Marcos. Pwede na. Bang! <laughs> so, nung makulong, nag-aral ng law. Eh, siyempre, nakakulong ka eh. Alam ka naman maka-attend ka sa labas ng school. Alam naman daling ka sa school. O, may klasa ako ngayon, ha? dali niyo ako doon. <laughs> Walang ganon. oh ang eskwelahan niya sa loob ng kulungan, nagdala siya ng mga law books. At dahil kaya niya ipagtanggol ang sarili niya, humarap siya sa Korte Suprema. Pinagtanggol niya ang sarili niya. At nakita ni Chief Justice Jose P. Laurel na napakagaling ng utak ng batang ito. Sayang naman kung mabubulok sa bilangguan. Absuelto. <laughs> And the rest is history. So, eto na. Pumasok na yung people power. Pag-asa daw ng bayan. No? na <laughs> after 33 years, na-realize ko, nabola tayo. Nabola na naman tayo. Kumuha ng taga-simbahan para ayusin yung konstitusyon natin. Kaya maraming nilalaman yung konstitusyon natin na galing lahat sa batas ng simbahan. At yung mga batas ng simbahan na yan ay maraming hindi naka-align sa Biblia na siyang kinagagalit ni Dr. Roserizal. oh nakita niyo na yung koneksyon? <laughs> My goodness. Yun ang nga yung pinagwawala ni Dr. Roserizal eh. Yung mga tinuturo ng simbahan ay hindi naka-align doon sa sinasabi ng Diyos. Kaya tingnan nyo yung mga naiwan na structure sa atin ng Espanya. Nagmukha ba tayong Kingdom of Spain? Matapos nila tayong iwan? Hindi tayo nagmukhang Kingdom of Spain? <laughs> oh. Eh kung naiwan yung mga structures na ginawa nila, eh baka bumalik yung Spain dito para ipagtanggol tayo noong panahon ng World War. O, oh, teka muna, huwag niyong pupambahin yung mga ginawa namin. <laughs> Di ba? Yan nga yung unang-unang dapat na tumulong sa atin sa panahon ng gera eh. E wala na. Wala na kasi buhayin niyo. Ipagsabihin, kung kayang makuha ang kalayaan sa magandang usapan, sa ibabaw ng mesa ng walang dumadanak na dugo ay pwedeng mangyari. At yan ay naganap nung sinole ng United Kingdom ang Hong Kong sa China. May gulo bang nangyari? Wala. Kasi may agreement eh. O hanggang kailan lang kayo dito sa Hong Kong? O hanggang panong, hanggang year ganito? May usapan. Nasa mesa. Ginamit yung mga utak, <laughs> Walang dugong dumanak, Di ba? Eh, tayo eh. Masyado nating pinanindigan. Hindi ako kasali doon. The average Filipinos now ay pinanindigan na ang pagpapalit ng gobyerno ang gusto natin ay lagi nating idadaan sa dahas. Kaya pag dumami pa ang naniniwala sa ganyang ideology, kawawa ang ating mga anak. Kawawa ang mga susunod na mabubuhay sa bansang ito. Kawawa ang mga susunod na generation kapag nagpatuloy ang ganyang ideology. Now, balik tayo sa pagiging Pilipino, human being. Sabi ni, anong kakayahan mo, anong abilidad ang maaari mong gawin para ikaw ay umangat sa buhay? Kasi natin. Kasi yung mentalidad na kapag wala kang degree ay hindi ka asenso. Yung mentalidad na yan ay binago, sinira nang mga bilyonaryo ngayon na walang college degree na nag-drop out sa koleyo. Kaya marami tayong kababayan na mahina ang loob. Kapag walang degree, wala siyang magagawa, wala mangyayari sa buhay niya dahil sa mentalidad na 'yan. Ano ang dapat mentalidad ng tao na tinuro ng Diyos? Kaya nga, hindi ka dapat makinig sa tao eh. Makinig ka sa Diyos eh, sa sinasabi niya eh. Anong mentalidad ang tinuturo ng Diyos? Mayroon na tinanim sa iyo. Be fruitful. Dahil may tinanim ako sa iyong seed. At yang sinabi ng Diyos na yan ay natuklasan nila Bill Gates. Umalis ng eskwelahan niyan. Dahil nakita nila na nagiging hadlang na yung pag-aaral nila against dun sa kanilang nararamdaman. Meron ang gustong lumabas na fruit. Yan ang utos ng Diyos. Yan ang sinabi ng Diyos kay Adan. Kasi kung wala tayong seed sa Genesis chapter 1 verse 26, kung walang seed na sinasabi ang Diyos sa atin, eh, sasabihin niya, be seedful. Eh, ang sabi niya, be fruitful eh. Ibig sabihin, may nakatanim na. At yan ay nakalagay din. I have given you. Dito ah, basahin ko ah. Verse 29, chapter 1, Genesis. Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth ang sinabing on the face of the whole earth, eh lahat nang nandiyan sa loob ng earth na yan. <laughs> Mapatao man yung animals. Di ba? And every tree that has fruit with seed in it, they will be used for food. Inalis ito ng mga nananakop sa atin. Lalong-lalo na yung Espanya. Katulong ang simbahan. Magkatulong silang dalawa dyan para maniwala ang tao. Lagyan mo ng religious basis. Yung sinasabi na ideology ng mga Grego, ng mga Greek. Na sila ay superior race. Ang binigyan lang ng seed, sabihin mo sa kanila, ha? Kapag nagmimisa kayo. <laughs> Bahalaan Diyos, pagandahin ang buhay nila. Huwag mong sabihin sa mga tao na meron silang kakayahan, abilidad na maging Bill Gates. Sino pa ba? Ang dami nun. Si Bill Gates lang yung nangalala ko ngayon kasi hahaba pag pinisa isa ko na naman. Sa Pilipinas, pang inasal, injapsiya, college dropout, No degree. Billionaire. Okay. <clears throat> Sabi dito sa isang uh, babasahin ko, alin sa Philippine Star, philstar.com, Filipinos have this notion that with a diploma in hand, especially one from a good school, a job cannot be far behind. Pinalaki tayo, pinatanda tayo sa ganyang paniniwala na kapag may diploma ka sa kamay, lalo na kung magandang school, eh, madali ka makakahat ng trabaho. Ano mentalidad ang tinuro sa atin dyan? Na maging empleyado ka habang panahon. That's ungodly. Hindi yan inutos ng Diyos. Wala sa Biblia. Dahil ang utos ng Diyos, ang sinabi ng Diyos sa tao, dominate over the fish, over my natural resources, not over people. Kaya yan ang gustong gusto ng mga Greece, yung ideology na inferior ka para maging empleyado ka, tao ka, slave ka habang panahon, hanggang mamatay ka. And that is ungodly. tayo walang inutos ng Diyos na maging superior at inferior. Walang ganon. Lahat sa kanya, pantay. Kaya nga, kung ano yung kakayahan nila. No, galing sa Western world. Ay pwede rin nating maging kakayahan kapag pinag-aralan natin, nagpaturo tayo, nagpakumbaba tayo. Sige nga, tuluan niyo naman kami niyan. Baka dahil effective, magandang buhay nyo. Sige nga, ituro nyo naman sa amin para gumanda rin buhay namin, kagaya nyo. Kaya dapat ganoon ang ating sitwasyon. Pantay-pantay mayaman sila, mayaman din tayo. Hindi sila nagugutom, hindi rin tayo dapat nagugutom. Ano sabi ng Diyos? This is my beloved son. Pinakilala niyo si Jesus. <coughs> Hear him. Sa kanya kayo makinig. Hindi sa religion. Wala siya sinabing gano'n. Hear Him! Huwa ba ang kalapating puti habang binabautismahan si Jesus sa ilog? Inindos siya ng Diyos sa mga tao. This is my beloved Son. Hear Him! Si Jesus lang ang pinakilala ng Diyos sa kasaysayan ng mundo, na pakikinggan ng tao. Hindi kung sino-sino ang propeta. Hindi kung sino-sino ang philosopher. Lalong hindi si Buddha. O kung sino man. Kung may sinabi sila, na maganda, as long as naka-align sa sinasabi ng Diyos, then pakinggan natin, then sundin natin, kasi naka-align sa sinasabi ng Diyos. Nakatugma. So, isa ko sa inyo, yung mga Pilipino naging successful. Dahil sa paniniwalang, meron silang kakayahan na binigay ng Diyos. Simula pa from the beginning. Thomas Alva Edison, binabasa ko dito sa philstar.com. Uh, April 4, 2000, article. Na ang titulo ay, Diploma is not always key to finding a job. Kaya kung ang nalalaman mo lang, kabayan, ay pagiging karpentero, pagiging tubero, pagiging electrician huwag ka mawala ng pag-asa. Kahit na wala kang diploma, alam mo ang pagiging tubero. Alam mo ang pagiging mason. Alam mo ang pagiging electrician. Pinaghusayan mo ang serbisyo mo. Inayos mo. Dahil nagmaster ka, tao na mismo ang magbebenta sa iyo at hindi ka magugutom. Kapag ikaw ay naging fruitful na, 'yan ang sinasabi ng Diyos, be fruitful. The first commandment of God to man. Then, multiply. Dagdagan mo pa yung nalalaman mo. Hindi para magparami ng anak. Ang turo ng simbahan kasi, sa mga religion, tandaan nyo, hindi ako galit sa religion. Ha? As long as tinuturo ay naka-align doon sa tinuturo ng Diyos, then go for it. Pero wag ka magpapadikta. Pag may sinabi, i-validate mo. Teka muna. Totoo ba yun? Basahin ko nga. Saan galing? Ah, analyze ko. Ah, mali ah. <laughs> Di ba? Now, alam kasi ng simbahan na yan, na kapag naipasa mo sa magulang, yung paniniwalang ganyan, ituturo nila yan sa mga anak nila. Kaya pag dumami ng dumami ang anak na minumultiply nila marami ang susunod sa atin. Dadami ang ating followers. <laughs> Yan ang pinag-uusapan nila sa kanilang mesa. O, magparami sila ng anak. Dadami ang ating miyembro. Tumami. Natupad. Nagutom. Problema na. <laughs> Bakit? Bakit naging problema? Eh, hindi tinuro eh kung paano maging fruitful. Ang tinuro, mag-multiply. Kaya pag ikaw, nag-iisip ka talaga, fruitful. Paano saan yung fruitful? Ah, iho, hindi para sa iyo yan. Para sa mga puno lang yan. Fruitful nga eh, diba? Saan galing? Sa salitang fruit. Galing sa halaman yun, iho. Wala ka niyan. <laughs> mo yung verse 29. I have given you every seed-bearing plant, pati sa animals, etc. O, oh, ikaw ba yung binabanggit diyan? Sa mga animals at halaman lang nilagay yung seed. Napapasa mo naman, anak, di ba? <laughs> Ay, nako. -oh. Kung walang nilagay ang Diyos na seed sa atin, hindi sana walang, walang kautosan na be fruitful. Ang sasabihin sa atin ng Diyos, be seedful. Di ba? Kaya, yung society natin, pag sinabi natin society, yan yung binubuo ng eskwelahan, simbahan, mundo, kapitbahay mo, etc. Pag yan nagsama-sama sa isang ideology na hindi nakaayon sa Diyos, ang sasabihin sa inyan, ah, dapat may degree ka, dapat may diploma ka. Ganon sila mag-judge. Pero yung kakayahan mo, na natuklasan mo, yan ay hindi galing sa kanila. Yan ay hindi galing sa tao. Saan galing yan? Sa Diyos. Yung abilidad mo. Kaya para madagdagan, suporta sa kakayahan mo dahil sa unfair mag-judge ang mundo, kumuha ka ng papel. Kung ikaw ay tubero, electrician, meron tayong ahensya ng gobyerno na magse-certify sa para sukatin ka. Ah, okay to, magaling to. Ah, tama. Nasusunod niya yung mga best practices sa pag pagiging tubero, sa pagiging electrician, nasusunod niya yung best practices nang walang nada-damage. Hindi nakaka-damage yung kanyang ginagawa. Hindi yung Laging elektrisyan ka nga, nag-ayos ka lang ng ilaw, tinawag mo na yung sarili mong elektrisyan. <laughs> Pag-aralan mo rin yun. Nandyan lang mga libro. Kasi, kung kung ipagbabawal yan ng gobyerno, natuklasin mo, ang seed mo, edi sana pinasarado na lahat ng bookstore. Nabawal magbasa ng libro. Alam nyo ba kung anong panahon pinagbawal yung pagbabasa ng libro? Panahon ng hapon. Tanungin mo si Socorro Ramos, yung founder ng National Bookstore. Sales lady siya eh. Nang bookstore. Noong panahon ng hapon. Eh dahil maraming libro. Nakita rin ng mga Hapones. Ah, teka, teka, magiging matalino sila pag nagbasa ng libro. Ipasarado lahat ng bookstore. <laughs> oh, kaya ang ginawa nila ni, Socorro Ramos, nung pinasara ng mga Hapon, ang bookstore, 19 years old siya noon. Nung binuksan niya ang National Bookstore sa Escolta, katulong ang kanyang husband. Ang kapital nila, 200 pesos. Nagbebenta sila ng mga libro at school supplies sa mga students. Pinasensor ng mga Japanese yung mga books at periodicals. Sarado lahat yan. Ang ginawa nila, nagbenta sila ng mga candles and soap. Kandila at saka mga sabon. O. Oh. Kaya nung matapos na yung gera, dahil mahal na mahal niya ang libro, kapag ipon sila, Tinayong nila ang kauna-unang nine-story building sa Binida Rizal na National Bookstore. Yan yung pinakaunang-unang National Bookstore sa Binida Rizal. Diyan ako lumaki. Inaakyat baba ko yan noon. Yung bata ako. Gustong-gusto ko yung escalator dyan. <laughs> sa National Bookstore na yan. Now, just very quick. Overtime na tayo. Paano mo tutuklasin ang iyong seed na tinanim ng Diyos sa iyo. Umpisahan mo yan sa limang senses mo. Ano yung limang senses natin? See, hear, feel, touch, and ano yung isa? Taste. See, hear, feel, touch, and taste. Ano yung ano sa limang yan? Yung gustong-gusto mong gawin. Yung nabanggit ko si Socorro Ramos sa National Bookstore, gusto gusto niya yung libro. Mahal naman niya yung libro. <laughs> Kaya may National Bookstore tayo. Gusto gusto niya magbasa. Ginamit niya yung kanyang C. Touch. <laughs> Kaya yung seed natin, it's not just one, but marami. It can be five or six or seven. Hindi pwedeng ipagbawal ng gobyerno ang mga bagay na magpapalago sa buhay ng isang tao. Kasi gunoduin mo lang na kapag mo ang iyong kakayahan, ang iyong abilidad, ay eh naaayon sa batas. kita kapag ang minumultiply mo ay eh, drugs. Aabulin ka talaga ng batas. Tuklasin mo yung kakayahan mo ng bubuhay sa'yo. They are yours for food, sabi ng Diyos. Genesis chapter 1 verse 29 pisa mo na magbasa ng Biblia para hindi ka makulong. Huwag <laughs> mo lang hintayin na yung mga pare, pastor, ang magturo sa ng Biblia doon sa Muntinlupa. Too late na. Wala na magtitiwala sa iyo, makalabas ka man doon. So, tuklasin mo yung mga naunang Pilipino, yung story nila, paano nila natuklasan yung kanilang seed. Ikaw, ano ang gustong gusto mong gawin. Na nasisihan ka. At yung mga taong ito na mo, na sinasabi ko sa iyo na mga naging bilyonaryo kahit walang college degree, sila yung mga taong hindi nagsayang ng oras. Sila yung ginagawang araw hanggang alas 12 ng gabi. Matutulog lang kapag inantok na. Hindi nanonood ng mga chismisan, hindi nanonood ng telenovela. 'Yun ang sabi ng Diyos, eh. Ecclesiastes chapter 11 verse 6. Sow your seed in the morning, ikalat mo daw ang iyong seed sa umaga. Tuklasin mo kung paano maging mahusay na electrician, magbasa ka, then i-apply mo, ayusin mo trabaho mo. Hindi dapat magagalit yung kliyente sa trabaho mo. Dapat pupurihin. Mabubuhay sila na maayos. Hindi masusunog bahay nila. <laughs> at siguradong buhay na buhay ka. Hindi ka magugutom. At matutuwa pa ang gobyerno sa'yo. Kahit wala ka sa listahan ng ayuda, kaya mo naman kumain dahil sa abilidad mo. At hindi ka magagalit sa gobyerno. Kasi may anong ka pagkain may kakayahan kang kumain. Dahil yun lang, sinasabi ng Diyos. Now, tuloy kong sinasabi dito ha, uh, Manny Villar. <laughs> so far, siya palang yung Pilipino alam ko na dugong Pilipino, ha? Na bilyonaryo. Sabi niya dito, uh, be entrepreneurs. At si Mona Valisno na Secretary Mona Valismo, Valisno ng Commission on Higher Education, in-endorse niya, in sinasabi ni Manny Villa, sabi niya dito, now shares the view of Speaker Manny Villar that graduates, or how Speaker si Manny Villar during this time, that graduates who have the means should stop looking for jobs and instead start their own small-scale businesses and create jobs for other people. Villar, a self-made millionaire, advised high school graduates recently to consider becoming entrepreneurs rather than be content with just being an employee. For 300 years, under Spain. Sinasabi din niya. And 50 years under America. We have been brainwashed that we must be employees, that we must serve. Billiard said. <laughs> oh, hindi lang ako pala nagsasabi ng ganito eh. Pati pala si Manny Villar eh. But this should not be the case. Instead of becoming employees, we should start becoming employers. Sabi pa niya, oh. The Philippines has exported over 5 million workers. Villar considers this workers, heroes, infusing 7 billion to 8 billion pesos every year to the economy. But, sabi niya, but, oo nga, bayani ang ating mga OFW, pero marami dyan ang nasisira ng pamilya. Napapababayaan mga anak. But, he said, these heroes, yung mga bayaning OFW yung tinuturing natin bayani, ay merely employees working as virtual slaves to their foreign masters. Kahit nabayani sila, may dalang dollar sa Pilipinas, pag tinignan mo yung kalagayan nila doon sa kanilang trabaho, alipin. Ginagawa silang alipin. Kahit mamaganda yung posisyon, sa posisyon lang, maganda, pinapaganda, para hindi halata. Okay. Ang mga eskwelahan daw should provide an entrepreneurial spirit in all courses. Sa lahat ng courses, dapat tinuturo daw ng lahat ng eskwelahan. Yung kapakayahan mo bilang tao <laughs> na maging negosyante. <laughs> Hindi nila maisingit yung uturo ng Diyos dito eh. Hindi ko maintindihan kung bakit eh. Hindi nila maisingit. <laughs> Ay nako. So, alam nyo mga kaibigan, isa lang ang iiwanan ko sa inyong statement. Tandaan ninyo na ang leon kahit malaki ka pa, tanghalian kita. Kanyan dapat ang attitude natin. At yun ang sinasabi ng Diyos sa Biblia. Nasa Biblia yan. Be like a lion. Dahil may kakayaan ka. Huwag mong pasinin sinasabi nila na hindi mo kaya yan. Kaya mo yan. Diyos ang pakinggan mo. Kaya, kapag pinakinggan mo ang tao sa paligid mo. Kapag pinayagan mo yung tao na sumukat sa kakayahan mo instead of God, you will always be a slave. You will always be empleyado. Kapag, kaya yung mga taong hindi natutuklasan yung abilidad na yan. Pag hindi ka, hindi mo hinahanap. Ibang tao ang maghahanap para sa'yo. Pero gagawin kang slave. Gagawin kang empleyado. Hanggat hindi mo natutuklasan yan, magiging empleyado ka hanggang sa mamatay ka. So, mga kaibigan, sana marami kayo natutulan. Sa araw na ito, may historical background, kumpleto. <laughs> may basis galing sa salita ng Diyos. Yun dapat, ang lagi nating pamantayan, doon natin lagi tingnan. Pag may narinig tayo, o, oh, naka-align ba yan doon sa sinasabi ng Diyos? Pag hindi naka-align, destructive yan. Masisira ang buhay mo. Tandaan nyo po. At yan po, ang aking iniwan sa inyo sa araw na ito sa episode ni Papa Angelo, The Life Mentor. Maraming po salamat. Bye-bye!

Pasa n' lang video ni ka